paguyag pa, sweet pa kay na sila. Mogit, mogit. Tanawa gali oh. Happy Valentine's, babe. Valentine's babe, asa na kakaroon? Sa pinyan ta. Wala problema, larga. Awaw. Murag mga kurek pa. Magbulag, kaya po na sila. Magbulag, kaya po na Kayo. Pero pag minyo na gali, inya ni mahitabo. Tanawa gali oh. Pasayagang, ulan na. Pasayagang, kata nga, mga kanina. Pato nga, hindi. Magulat ka diyan, may bala ka, tigil kayo yun. Ginar, magulog. Kata, Ginar, magulog yung subo. Ginar, magulog kayo. nalima na kagkasaan sa akin na. Ha? Anong bago sa pan sa baboy, oh. Hindi mo na malinta ng sundang. Magulat, kabalo ko. Ang tas na ulan. Ano kung sa kayo?